para makita nyo muna, no? Sunadahin nyo muna. So ito yung tala, oh. So, medyo may kakapalan to, no? Makapal lang siya kasi bulit ako yung itim. So ay game natin mga Aji. Kung may napili na kayo, no? Game. Game na. Oh, lako. Nako. Yo, usap mga Aji, Gambino, no? So, may tatry tayo ngayon. Kasi sabi ko sa inyo, maglalaban na tayo ng gagamba. So, unahin na natin itong itim, no? Ayan, no? So, sa tingin ko to mga Aji, mga pass game na laruan to, no? Hindi naman sa pinipredict natin, pero sa tingin ko mga pass game to. Paunahan ng mga agatan to. So, makita tayo yung galaw ng itim para kursunada lang. So, yan. Yan yung itim. Para makita nyo muna, no? Sunadahin nyo muna. So tabi natin tong itim. Kunin natin yung mga kalaban ng mga Aji. Walang iba kundi yung tala, no? Ito yung picture mga Aji, nandiyan sa harapan nyo. So pinagkaiba lang naman na ito mga Aji. Medyo mahaba ng unti yung itim, pero makapal to mga Aji. Makapal yung tala. So ito yung tala, oh. So, medyo may kakapalan to, no? Makapal lang siya kasi bulik yung paa niya mga Aji. Pang tigre yung paa niya, no? So bigayan lang naman sila. Mahaba ng unti yung itim. Ito naman, makapal yung paa. So, gawin natin mga Aji, no? Kusunada lang. Pero kadamihan siguro sa inyo mga Aji doon kayo sa itim, no? Pero we'll see, knockout game to mga Aji. Pag okay tong first game na to, ibig sabihin yung mga susunod na laban. So, siguro sa tingin ko magaganda din. Kasi sabay-sabay ko naman silang kinondisyon, no? So, ay game natin. Yun na. Talaan or tampuan, no? Yan. So, yan siya. Medyo hapon na tayo nakapaglaban mga Aji kasi malakas yung ulan kanina, no? So, hindi natin madiskarte yan. So, dito naman sa kabila ko yung itim. So, ay game natin mga Aji. Kung may napili na kayo, no? Game. Game na. Oh, lako. Nako. Sumalo mga Aji. Sinsya na, ang bilis. Grabe, tinalon agad. Nako, makakalabo, ah. Wala ko. Grabe yung itim, mo. Ang bilis ng pangyayari, ah. Sinsya mga Aji, ah. Ang bilis ng pangyayari. Kaya natin isa pa. Uy, wala na. Napurukan yung pala, no? Napangin siya. Grabe yung gigil ng itim, mo. Grabe yung gigil na ito. Kasi sa mga Aji, medyo malabo yung kanina. Bilis kasi ng laro ng gagamba. Hindi natin madiskarte yan, no? Susundan pa. Okay. Isa mga Aji. Pero sa pangalawa na ito, sa tingin ko, tapos na ito, no? Grabe lumaro ng itim. Wala, tatapusin niya talaga. Hindi niya bubuhayin mga Aji. Grabe yung gigil ng itim na to. Lag, no? Pangalawang beses. So, baba ko lang mga Aji, kakainin na rin to kasi alam niya yun. Wala na to, no? Baba ko na lang kasi hindi natin lagay pa sa stick. Binigay ko na lang mga Aji. Kasi hindi nasasabit sa stick to, no? So, grabe. Sabi ko sa inyo, paunahan lang sila. Ang mali nung tala mga Aji, nasira agad yung pangil niya, no? So, ito yung tala. So, yun. Move tayo sa ibang laban mga Aji. Again, ako po si Gambino, no? So maraming salamat sa panonood
And yun, nakita nyo naman gano'ng kabilis lumaro yung itim. So, pass game lang, pass game. So, isa pa. So, bigyan natin kayo maraming laban, no? So, yung macho siguro, baka sunod dito. Try natin mga Aji, labas tayo ng lalaking gagamba. Kasi ito medyo maliliit to, mga good size. Labas tayo ng medyo malalaki, no? So, yun lang mga Aji. Again, ako po si Gumbino.